Isang maligayang pagbati sa inyo mga bata. Ako nga pala si Ginoong John Mark D.S. ang inyong guro sa isag naturang Pilipino sa ikalawang baitang. Yeah. Bago tayo magsimula sa ating pag-aaral, ay inaanyayahan muna kayong tumayo para sa isang panalangin. Nais kong pumikit kayo, ayo ang inyong ulo upang paggalang ito sa ating na langin. Naiintindihan ba mga bata? Sige. Okay. Panginoon po namin Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa iyo. Bigyan mo po kami ng karunungan upang sa gayon magamit namin sa paghiling sa iyo. Ingatan mo po kami sa pang-araw-araw naming buhay sa pangalan ni Jesus ang nakilang tagapagligtas. Amen. Muli, isang maligayang pagbati sa inyo mga bata. Ngayon, bago tayo dumako sa ating pag-aaralan, ay nais ko munang damputin ninyo ang mga kalat sa ilalim ng inyong upuan at itapon ito sa basurahan. Magaling mga bata. Ngayon, kayo ba ay nagsipilyo ng ngipin? Naligo ba kayo? Nagupit ba kayo ng kuko? Mahusay mga bata. May lumiban ba sa ating klase ngayon? Wala naman. Ako, napakahusay niyo naman mga bata. Bigyan niyo ng palakpak ang inyong mga sarili. Ayan. Muli, ako si Ginoong Dian Mark D. Sasara, ang inyong guro sa asignaturang Pilipino sa ikalawang baitang. Ngayon, ano ba ang napag-aralan natin noong nakaraang araw? May nakakatanda ba? Kung ang sagot nyo ay Pabula, ayan. Very good mga bata. Pabula ang ating napag-aralan noong nakaraang araw. Ano nga ba ang pabula? Ang pabula o fable sa English ay isang uri ng panitikan kung saan ang mga hayop o kaya'y mga bagay na walang buhay ang siyang mga tauhan sa istorya. Ang mga pabula ay kathang isip lamang. Mga, mga bata, pag sinabing kathang isip ay gawa-gawa lamang ng isang may akda. Ngunit nag ng aral sa mga mambabasa. Yan ang pabula. Magbigay na kayo ng isang halimbawa ng pabula. Magaling mga bata. Kung ang sagot ninyo ay ang daga at ang leon, ito ay isang uri ng pabula sapagkat ang pangunahing tauhan dito ay mga hayop, si leon at daga. So nagiiwan din ito ng aral sa mga mambabasa. So ano ang napulot nating aral sa kwento ng Leon at Daga? Okay, tama ang sagot ninyo mga bata. Huwag nating hahamakin ang isang maliit na bagay o isang maliit na tao sapagkat bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kakayahan malaki man o maliit. Ngayon, may ipapakita ako sa inyong larawan mga bata at gusto kong tukuyin ninyo kung ano ang napansin nyo sa larawan. Ano nga ba ang larawang ito? Kaya mga bata, ano ang napansin nyo sa larawan? Dito sa bandang kanan, isang bata ang nagbubuhat ng timba. Ayan. Na may lamang tubig, marahil. Yan. At dito sa kaliwang banda, may mga batang marahil ay siya ay nilalait. Ano kaya ang kwentong ito? Handa na ba kayong malaman kung saan at tungkol saan ang kwentong ito? Mahusay mga bata. Pero ano nga ba ang maikling kwento? Yeah may idea ba kayo mga bata kung ano ang maikling kwento? Ang maikling kwento ay isa sa mga anyo ng panitikan. Ito ay maiksing sa laysay na naglalaman ng isang kuwentong may mahalagang pangyayari. Sa kabila ng pagiging maiksi nito, maaari nitong taglayin ang lahat ng elemento ng maikling kwento. Kadalasan ito ay mapupulutan ng magandang aral at nagiiwan ng panibagong karunungan sa isipan ng mga mambabasa. So, ito ang tinutukoy na maikling kwento. E, teacher, tungkol saan po ba yung maikling kwento na tatalakayin natin ngayon? Wow, mukhang excited. Ed kayo. Nais nyo na bang malaman kung saan o anong kwento ang tatalakayin natin ngayon? Nako, bago natin talakayin ang kwentong ito, gusto ko munang umupo kayo ng matuwid. Ayan. Makinig ng mabuti at huwag makikipagdaldalan sa katabi at isulat ninyo ang mahalagang pangyayari. Naintindihan ba mga bata? Ang kwentong pag-aaralan natin ay tungkol kay Empeng Negro ni Rogelio Sikat. Gusto niyo na bang marinig ang kwentong ito? Mahusay mga bata. Tara, simulan na natin at isulat ninyong muli ang mga mahalagang pangyayari. Sa isang squatter ay naninirahan si Empen at ang kanyang ina at kapatid. Sa tuwing aalis ng bahay si Empen, Bilang isang aguador, ay lagi siyang pinagbibili na ng kanyang ina na huwag makikipag-away o umiwa sa pagkikipag-away lalo na kay Ogor. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin ng aguador? Hindi po. Ang aguador ay tagaigib ng tubig. Yeah, tama ang inyong pakinggan. Ang aguador ay tagaigib ng tubig. Sa makatwid, si Empen ay isang taga-igib ng tubig. Ngayon, ituloy natin ang ating kwento. Si Ugor ang siga sa lahat ng aguador sa kanilang lugar. Madalas itong tuksuhin si Empen. Sanhin ang panabas na anyo nito. Anak siya ng kanyang ina sa isang negrong Amerikano. Meron siyang kapatid na anak naman ng kanyang ina sa isang Amerikanong puti. Kaya ganoon na lamang ang pagtukso sa kanya ng mga tao. Yung mga bata, si Empen ay tinutukso ng mga tao dahil sa kanyang itsura, dahil siya ay maitim. Isang araw sa kanyang pag-iigib ay muli na naman siyang sinubukan ni Ugor pilit na isinisingit ni Ugor ang kanyang balde nito kahit na si Empen pa ang nasa pila. Nakiusap si Empen kay Ugor na hayaan na lamang siya matapos ngunit hindi pumayag si Ugor. Kaya naisip ni Empen na umuwi na lamang siya. Subalit so sa kanyang paglalakad ay pinatid siya ni Ogor at tumama ang pisngi niya sa nabitawang baldeng tubig. Dahil sa dugong dumaloy sa kanyang pisngi, ay agad nitong tiningala ang kaaway at tinawag ang pangalan nito. Nagulat si Ogor at mabilis siya nitong sinipa. Nagpambuno ang dalawa. Subalit biglang ang paglakas ni Empen. Natalo at napasuko niya si Ogor. Gano'n na lamang ang paghanga ng mga kapwa niya Aguador. Sa pagkakataong ito, pinangingilaga na siyang tuksuhin ng mga iyon. Mga bata, naintindihan niyo ba ang ating pinag-aralang kwento? Narinig niyo naman mabuti ang ating mga binasang kwento? Ngayon mga bata, meron ng ilang katanungan si teacher at nais kong sagutin ninyo ito upang mapatunayan natin kung talagang kayo ay nakinig sa ating kwento. Ilang katanungan ukol sa kwentong binasa. Ano ang pamagat ng maikling kwentong ating binasa? Sige nga mga bata, kung ang sagot niyo ay emping negro, tumpak ang inyong mga kasagutan. Palakpakan ninyo ang mga sarili. Pahusay mga bata. Pangalawang katanungan. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Tingnan natin kung sino-sino ang mga tauhan sa kwento. Kung tama ang inyong mga kasagutan, si Empen, ina ni Empen, ogor, kapatid ni Empen at mga Aguador. Mahusay mga bata at natumpak ninyo ang mga tauhan sa ating binasang kwento. Muli, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Yan, napakagaling nyo naman mga bata. Isa pang katanungan kung talagang nakinig kayo sa ating ginawang pag-aaral. Saan ang tagpuan ng kwento? Yan. Saan ba nangyari ito mga bata? Tingnan natin kung tama ang inyong kasagutan. Sa bahay ni Empen at sa igiba ng tubig. Naalala nyo ba? ba diba? Sa igiba ng tubig, doon sila nagpambuno ni Ugor na kung saan natalo ni Ugor ay natalo ni Empen si Ugor. Sa pangkatanungan, ano ang suliranin ng kwento? Tatingin nyo mga bata, ano ang suliran ng kwento? Mahirap lamang ba sa M10? Okay, ma marahil mahirap lamang sa M10. Ano pa? Okay mga bata, kung ganito ang inyong kasagutan, tama ang inyong kasagutan. Ang panunokso ni Ogor kay M10 at kapwa Aguador. Ito ang suliranin sa ating kwento. Mahusay mga bata at talagang nakinig kayo sa ating ginawang pagtalakay sa kwento ni Inting Negro. Dahil sa panunukso at pagpatid ni Ogor kay Empen sa igiba ng tubig at nang makita ni Empen na may dumadaloy ni Dugo sa kanyang pisngi, ano ang ginawa ni Empen kay Ogor? kung matatandaan nyo mga bata, tiba pinatid ni Ugor si Empen at dahil pinatid niya si Empen, tumama ang kanyang pisngi sa, sa balding may tubig at dumugo iyon. Ngayon, nung nakita ni Empen na dumugo ang kanyang pisngi, ano ang ginawa niya kay Ugor? Hinayaan niya na lamang ba si Ugor? Hindi po. Tingnan natin kung ano ang ginawa niya kay Ogor. Agad tinawag ni Empen si Ogor at nagulat siya nang sipain siya ni Empen. Ayun naman pala mga bata. Sinipa ni Empen si Ogor. Dahilan iyon upang magpambuno silang dalawa. Pag sinabing magpambuno, mag, uh, silang dalawa. At dahil doon, ano na ang sunod na nangyari? Ano ang naging wakas ng kwento? Natalo ni Empen si Hugo sa kanilang pag-aaway at humanga kay Empen ang mga kapwa niya, Aguador. Ngayon, dahil sa ginawa ni Empen, humanga sa kanya ang mga Aguador at hindi na siya muli pang tinukso po, napakahusay nyo naman mga bata at talagang nakinig kayo sa ating ginawang pag-aaral. Ngayon, meron pang ilang katanungan si teacher at kais ko pang sagutin ninyo ang mga tanungan ito. Karagdagang tanong. Mga bata, ang ginawa bang panunogso ni Ogor kay Empen dahil sa kulay ng kanyang balat ay nagpapakita ba ng magandang pag-uugali? kung ang sagot ninyo ay hindi po tumpak ang inyong mga kasagutan mga bata. Hindi po tama mga bata. Ang pagnukso at panlalait ay hindi magandang pag-uugali. Huwag tayong manlait kung nakikita man nating may kakaibang katangian ang ibang tao, lalong-lalo na sa pisikan kaanyuan nito dapat nating igalang at mahalin ang ating kapwa ano man ang pisikal na katangian nito sapagkat ang gumagalang sa kanyang kapwa ay mag-aani din ng respeto. Sana naintindihan nyo mga bata. Ano ang mahalagang aral na natutunan mo sa kwento ni Empeng Negro? Sige nga, Ayan mga bata, napakagaling nyo at napakahusay nyo sumagot sa ating mga katanungan. Ang pakikipag-away ay hindi magandang katangian po ng isang bata. Ano pa? Huwag pong gantihin ng masama ang masama. Ano pa? Matutong rumispeto sa kapwa, huwag man lalait. Ako, napakagaling yung mga bata at talaga namang nakapagaling. Tutu, natuto kayo at nakinig kayo sa ating pinag-aralan. Sana nabaunin naba, nyo ang magandang asal na ating natutunan ngayon sa ating pagtalakay sa kwento ni Empeng Negro. Ngayon mga bata, nais kong sagutin ninyo, kumuha kayo ng mga ng sulatan at lapis, okay? At sagutin niyo ang mga ilang Katanungan ito, ito ay isahang gawain. Isahang gawain. Ano pong gagawin teacher? Ilagay ang nawawalang letra sa patlang upang mabuo ang salita. E bibigyan ko lamang kayo ng isang minuto upang masagutan ang mga salitang iyan. Tapos na ba mga bata? Tara, halina't sagutan natin ang inyong gawain. Unang bilang, ano ang nawawalang letra? Letter E. Okay, number one, M-Pen. Ikalawang bilang. Ano ang nawawalang letra? Letter O. O lamang ang nawawala dyan mga bata. Yan ay si Ogor. Yan. Ikatlong bilang. letter A at letter O. Ang salitang ito ay aguador o tagaigib ng tubig. Ikaapat. Ang nawawalang letra sa ikalaapat ay letter U. Salitang tubig. Yan. At ang ikalama naman, ang nawawala ay letter D o balde. Ayan, napakahusay niyo mga bata at nakuha niyo lahat ang ating gawain. Ngayon mga bata, bibigyan ko kayo ng takdang aralin. Takdang aralin, basahin ang kwento ni Pinocchio. Maganda yan, mga bata at sa susunod nating pag-aaral ay tatalakayin natin ang kwento naman ni Pinocchio. Bago tayo Matapos sa ating pag-aaral at bago kayo umuwi, muli ay manalangin tayo. Panginoon po namin Diyos, pag nagkapo at makapangyarihan sa lahat, maraming maraming salamat at binigyan mo kami ng karunungan sa aming pag-aaral. Ingatan mo po kami sa aming pag-uwi, sa pangalang ni Isus sa aming dakilang tagapagligtas. Amen. Paalam mga bata hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming salamat!